So yun, magandang hapon sa inyo mga kaibigan. Ngayon, panibagong adventure tayo. Dumayo tayo dito sa San Juan para akyatin natin yung bundok ng... Ano ba yung boy? Bundok ng... San Juan, yung matas na bundok. Para manguha tayo ng buko. Sama natin si Badyaw. Mapapalaban sa akyatan. Saka si Dante. Ay, siyempre yung poging buboy. Yan. Yun mga kaibigan, tara, samahan nyo kami. Medyo magdidilim na. Kaya mamaya gagamit na kami ng headlight para makita natin yung mabuko. Kasi yung mabuko, sa gabi lang naman yan lumalabas. Pag araw, nakatago sila. Ayan. Kaya sa gabi natin sila haantingin. Pahirapan ang pagkuha pero napakasarap kainin. Medyo maputik lang daanan. Aakyat tayo ng bundok. Paakyat na tayo. So yun, sa mga laging nanonood ng video, maraming salamat sa inyo. Sana patuloy kayong sumuporta sa amin. Maputik talaga daanan. Ayan. Naku, umpisa pa lang tayo makyat. Medyo mababa pa mamaya pag nasa bundok na talaga. Ayan na. Boy, sana hindi tayo ulanin. Manlason din nga. Haliw na chinila. Ha? Ay Badyaw, ba't ka gumagapang na? Madulas. Madulas, pababa. Uy. Ganda ng tubig, ang lamig. Ang lamig ng tubig. Ayan na. Papalaban na tayo sa akyatan. Umpisa pa lang. Ano ba Jaw? Kaya pa? Kaya pa ata. Hindi pa tayo nag... Hindi pa tayo sa kalahati. Ano sa akyatin eh. Nasa ano pa lang. 1/4 pa lang ba Jaw? Wala pang 1/4 sa akyatin. Yung mga gamit namin, dalawang flashlight. Sakit sa ano? Ang ganda ng mga pananim dito. Puro mga pinya oh. May kamunting kahoy. Kabilaan oh. Oh. Sarap talaga mamuhay sa bundok. Nay, naksukay. Narkoon. Masipag ka lang sa bagay boy, kahit saan pwede. Mas basta masipag ka lang kahit sa dagat eh no. Sa dagat, sa bundok. Kahit saan ako'y punta. Kahit saan ako makatira. Yung sipag ko dadalhin ko. Basta masipag lang, sige lang, laban lang. Basta kasama yung Boy, Pag sa bundok, tanim. Pag sa dagat, pangingisda. Yan ang mga kaibigan. Bumubuhos na ang ulan. Malapit na tayo mag-close nitong video natin. Cellphone lang ang aming dala. Hindi pa kami nakakarating sa aming pupuntahan. maliwanag man mo. Ayan. Dito tayo. Ano maudo? Hindi mo maun. Gusto mo?
Punta na ho. Doon pa tayo. Ito, lilibot. Yung bundok na yan. Diyan pa tayo akyat. Sa taas pa dyan. Sa taas pa raw, sabi ni Buboy. Sa taas pa niyan, boy? Oo, sa taas na. Ako po. Kita na yung gubat. Makikita na yung gubat. Kasiguran. Oh, Ang hirap mabuhay ng mahirap. Magdidilim na. Didilim na. Dala rin akong headlight. Tsaka yung chinilas ko, bit-bit ko na. Dahil napapagod na. Di pa tayo nakakarating sa natin, target na paghahanapan ng buko. nakakalinya naman yun. Mani pa. Umuulan na. Dito tayo Pero sa bahay ng kaibigan natin. Habang hinihintay natin siya para siya yung maging guide natin papunta doon sa bundok na pagkukunan natin ng mga buko. Medyo madilim na. Tingnan muna natin yung mga alaga niyang baboy damo. Yan yung baboy damo. Yan yung tsura ng baboy damo. Yan. Marami sa mga alaga niyan. Andito sa loob. Ayan. Yan pala yung mga baboy damo niya. Yan. Ang haba ng uso. Siguro masarap ang yan. Karne kasi natural habitat yan. Mga kinakain yan mga kamote lang, talbos kamote, tsaka mga prutas bundok lang dito. Yan. Hintay lang tayo ng konting oras mga kaibigan para wala pa kasi siya. Nandun pa siya sa palengke. Medyo malayo-layo na tong lugar niya. Yan. Ay, yan. Nakakuha na lang tayo ng isa. Kain ka. Ito. Kadto-kadto lang. Yan. Sir, doon hindi mo sa sa tahan. Hindi mo sa Di sa matubangan. Ganyan. Yan. Nakakuha na tayo ng isa mga kaibigan. Pwede may nang Hindi na tayo makakakyat doon sa bundok kasi hindi natin alam doon. Hindi dumating yung magiging guide natin kasi pagod na rin siguro yun kasi nagkupras kanina yun dito sa bundok, dito doon sa tinigilan nating bahay niya yun. Nandun siya sa bahay niya sa bayan, hindi na rin umakyat kaya hindi na tayo makakapunta doon sa bundok. Dito na lang tayo sa baba maghahanap. Pero nakakuha na tayo ng isang piraso. Jaw, lagay mo sa lalagyan. Yan. Yung mga kaibigan, mayroong isa. Yan, kunin mo, Jaw. Yan, madikit. ayos. Dalawa na. Ang tayo. Hindi na tayo makit sa bundok pero meron dito. Habang yun. Gawang pa lang dito. Oh. Ba, Jaw? Okay, paano boy? Exotic. May tapang kung kaya mo to, kainin mo. Hinahamon ka sa mukbangan. Basta gastos mo. Dati sawa ko! Hain. Pambira yan. Ano ba daw kayo? Bugnot lang ang ikaw. Yung kunin mo, meron isa ho. Ayan. Yun. Oh, kita talaga si Boboy. Sotik. Kahit di tayo nakakit ng bundok, meron pa rin dito. Ayos. Mapuno lang to, pwede na. Ano dati? Kahit di dumating yung guide natin, hindi rin nasayang ang punta natin dito. Sad. Yun. Yan. Exotic talaga. Swerte si Boboy ngayon. Eh no, ang hapan laman. Ang laman yan. Okay. Yan mga kaibigan, ito na yung nakuha natin nung kagabi. Doon sa sa
San Juan. Kunti lang kasi hindi tayo sinipot nung ating guide. Magiging guide sana papunta dun sa tuktok ng bundok. Kaya kunti lang nakuha natin. Ang ginawa namin, dahil hindi naman namin kabisado yung lugar, nagpasya na lang kaming umuwi. Habang papauwi kami, nag-iilaw-ilaw kami dun sa daan. Ayun, ito nakuha natin, konti lang. Kung sinipot sana tayo nung guide natin, baka mga kalahating sako ito. Itong mga ganito. Yan. Exotic. Exotic. Okay. Yan mga kaibigan, ready na tayo. Ito na yung ating exotic na buko. Yan. Siyempre, lalagyan natin ng tuyo. Yung kawali natin, napakaitim na. May timba sa puwit ni Buboy. Wala pala dito si Buboy. Siyempre, itong paminta. Yan. Saka may gata. Asukal at suka, pero mamaya na yan. Salang na muna natin. Yun. Yan. Saka ating takpan muna. Yan. Mga kaibigan, nilagay ko ng gata. Nilagay ko na pati asukal. Tsaka yung suka, nandiyan na. Yan na. Okay. Ang masarap. Siyempre, habang naghihintay tayo na maluto yan, shoutout muna natin itong mga kaibigan natin. Shoutout nga pala kay Kia John B. TV. Jan sa Canada. Shoutout kay Sam Backyards at Nong Aribalo from Romil, Lagata. Shoutout sa Net 14 TV. Shoutout kay Yoyo's Mix Adventure. Yun mga kaibigan, shoutout sa inyong lahat. Yun, hintay-hintay lang tayo ng
kaunting oras para maluto yung niluto natin na buko. Uy, luto na. Mamantika. Ayos. Sarap ah. Yun, luto na mga kaibigan. Ito na. Mantika. Yan, finished product. Ayos. Ito na. Siyempre, tikman natin. Napakasarap. Exotic na buko. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang itong video. Maraming salamat sa mga nanonood sa amin. At sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming pang mga susunod pang mga video. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Bye bye. God bless you all.